i-release, tapos makikita mo yung mag-backflow yung dandahan lang talaga siya, ma'am. I-release, di ba? Magto-tourniquet kayo. Paano kung ikaw rin, nanginginig ka rin ba? Nah, patay kang bata. Dito, papalagay mo dito. Dito, pwede dito kasi meron tayo. Mali pa ganun, ma'am. Mali pa ganun. Ano dito, ma'am? Ito, Pa ganun. Huwag yung Dito! papailalim. Pag ganyan. Ito, ma'am. Forward. Kasokin nyo lang ito, ma'am. Para mabawasan daw ng dugo. Para mabawasan ng dugo. High blood. High blood. Usually, ang takip ganito. Diba? Yung iba, ito mga pambata eh. Nakakatama ka. Tapos pag butterfly, yung bilog. Pag high blood eh. So, ma'am, After 30 minutes, anemic na. ma'am, Ito yung pangtakip. once na napasok na, Walang anesthesia. walang arotin pang uli, ma'am. Alin? Yung needle, pag napasok na, huwag mo nang bukasin. ma'am? Pag. Hindi. Ma'am, mas maganda pala kayo sa TV, oh. Photogenic kasi. Bumawi tayo, bumawi. May kasalanan pa. Ma'am, pero mas maganda kayo sa ano. Hindi, baliktad. Mas maganda kayo sa personal, ma'am. Ganyan. Ganyan ang pasok. Ma'am, bakit kailangan ikupit yung ganun, ma'am? Pag gano'n. Sige, baboy. Dahan-dahan, dito. Bulero lang kung minsan, pero hindi sinungaling. Ayan na. Baboy. Sigang. Hoy, bawal yung high blood dyan, ha? Ganyan, kasi Sigang. Ang liit. Yun, baboy pala yun. Manok. Ayan, tuwag tayo. Tilapia, pwede rin. Pero yung pala. Ilang hours po yan, Depende. Kung 8 hours, 20 drops. Kasi minsan ma'am, yung ibang nurse hindi nakapag-routine tapos team na pala yung blood. Bagay na bagay. Yung sasabihin ng kaya ka nga may bantay eh. Diba? Sasabihin ng bantay, mauubos. Ma'am, mamaya mas pa mo na ito. May YouTube. Ito ba hindi ba kailangan ito nakatayo? Hahawakan mo yan. Malay mo, discover ka na Oprah, di ba? Para hindi kayo para matayo. Ano ba yan? Pahinga? Hahawakan mo yan. Yan ang ano mo para mo mahawakan ng Hahawakan. bigel. Ay, dalawa mo lang, doktor. Dalawang doktor. Ayaw ko. So, Pakitasan mo ano dito sa likod. kunin mo na. Lagay mo dito. Yung laki nyo na. Ang tulo ko yun para na magpapanak, ha? Ayan, oh. Adobo? Ay, niyo. Di pa nasusuwasan yan eh. Walang approach. Liempo. Wala. Matigas yan. So, pag ito, Imagine nyo stereo lang. yan, di ba? Oo. Kumari, Ano lang naman yan. Practice ka naman. ano mo to Aray. Masakit. Dok, wala pang anesthesia. So, Aray ko! Baka madagdagan yung kabila dyan. Pag gano'n, di ba? Baka may ugat mo dyan. Ayan yung sinasabi ko, ma'am. Ganyan ba? Pag Patayo. ganun, di ba, ma'am? Patayo ito. Oo, Ito. ganyan. Pag ganito daw, ha? Hindi, may guide eh. Meron na pala palang guide. Meron naman. Kasi Ah, pwede rin tinayo balik pa rin. na eh. Oh. Ano ba yun? yun nga, pag ano Kaya yun siya. ganun, Yan, ganyan. Yung tulis. Oo, yan. Tulis sa baba. Ang tulis na sa baba. Sa baba yung tulis. Paano yung tamang approach ng pagtusok ng mga Teka, ha? Ay, si mama, si So, mama. ito Ituktawa mo na. pag ano, ha? Uy, jeez. Oh, yan, sa gloves. Sa gloves. Nurse? Kasi wala ka pa dito, so... Di ba may doktor, may Ano, nurse na... pagkakaliwiti yan, ma'am, ha? Di ba ma'am nakaganyan lang yan palagi? Oo. Tapos may assistant lang maglalagay. Patatas, So, sibuyas, pabayaan patis, mo adobo. yun lang. Alam ko na ano, scalpel. Oh, Tapos, iwain mo na yan. pwede mo nang i-touch kasi ano na to eh. Sterile ka na, di ba? So, Ay, oh. pero pag una, dito lang. Ito sa ilalim, no? Ah, sa ilalim. Pero once na nakaano na to, pwede mo nang kuhanin yan. Pero naghugas ka naman, ma'am. Siyempre, kailangan Usually mo lagi ng- naman nakikita sa oras. Hugas. Yung sa oras. Para hindi maano, ma'am. Para Kahit hindi ugas ka, hindi pa rumihan. pwede na... Hawakan. Hindi pwede hawakan. Avoid Pag naghugas kayo, bagay kasi kung emergency naman, pwede kayo maghugas. Pero kasi sa OR, pag naghugas ka, huwag kang gaganon. Seryoso. Kasi unsterile na yun eh. So, nakaganon ka na. Picture. Baka dito tayo ba, magpatusok. Oo, yan. Abangan Ito namin ah. eh. Paano pagtusok yan? Kunwari may ugat, ano, tutusok mo lang. ganun.
Pababa. Aray. Ayoko na. Ganun na. Ay, akit pa. Titingnan mo Tapos, kung merong blood flow. Walang dugo, ma'am. Pag meron, ibig sabihin nakain ka. So, bubuksan mo na unti-unti yung swero. Buksan mo. Pinutulipan na. Huguti mo na naman yan. Oo, hugutin mo. So, ganun yung Ito yung tinatawag na binubordahan. So, ito ma'am, i-drain yung Hindi. Hindi, pwede hindi na. Total na lang siya. Diretso na yan. Sabi nyo, kailangan i-confirm nyo kung may dugo o wala.